So, for today's video, magbubukas tayo ng package na galing sa Brilliant Product. Shout out nga pala kay Miss Glenda Dela Cruz, ang CEO ng Brilliant Skin. At thank you din po na ako napili sa 100 members, kasali po ako doon. So, ito po. Ayan po siya. So, bubuksan na po natin siya ngayon. So, guys, bubuksan na natin ngayon. Ito ang kutsilyo. Yay! Ito na siya! Brilliant! Bubuksan na natin siya. Meron ako dito aloe vera vitamin C. And protection cream 4. Ito. Protection cream 4. Tsaka 2 micellar alcohol. Show you guys. Ano to? Tsaka 2 shine bright. Shine bright siya, guys. 2. Tsaka 2 black bromo soap. Tsaka 2 sunscreen gel cream. 2. Yan. Galing po kayo sa Glenda Dela Cruz. Thank you po talaga, ma'am. Saka 2 reju. Yay! 2 reju po yan. May toner na po. 2. Picture po dito si Andrea Brillantes. So guys, papakita ko ngayon lahat ng nakuha ko. Ito po lahat ng nakuha ko. Ito po. Yan. So, kung gusto nyo po ang aking video, thumbs up po. Thank you guys. Huwag mo kakalimutan mag-subscribe sa akin. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for updating for incoming video. I love you guys. Bye-bye.